So, what's up mga ka-inspire? So, ngayong araw na ito, pag-aaralan natin yung mga sekreto guys. Paano natin nakuha yung 1,000 subscribers sa maikling panahon lamang. So, abangan niyo po ang ating video hanggang matapos. So, i-reveal ko po sa inyo yung secret kung paano natin ito nakuha. So, kung ready na po kayong makinig guys, ayan, umpisahan na natin ang secret number 1. So, yung secret number 1, syempre po, kailangan tayong mag-set up ng ating YouTube channel. Syempre, kailangan po meron siyang profile picture at yung mga YouTube banner natin at yung mga branding. So, nandyan po yan sa description sa ilalim kung paano lalagyan ng branding at paano tayo gagawa ng YouTube channel art or banner. So, nandun po yan sa channel customization. Punta lang kayo doon, masiset up na nandun. So, una sa lahat po, yung YouTube ay isa pong search engine, kaya kailangan po yung ating mga viewers ang priority natin. So, gawa tayo ng channel na sasagot sa mga problema ng ating mga viewers. Kung sino sila at kung ano yung problema na pwede nating sagutin. And halimbawa sa channel ko, yung sinetap ko sa channel ko is tutorial. Ayun, doon gusto ko lang i-share lahat yung mga natutunan ko sa YouTube nung nagsimula ako sa YouTube. Kaya ito guys, sinishare ko din sa inyo kung paano ko na-achieve yung 1,000 subscribers. And secret number 2, ayan, ito pong sinishare ko na tayo yung mga ginawa ko sa channel ko. So yung pangalawang sekreto, yung upload po tayo ng mga video. So hanggat maaari, pag nagsisimula tayo sa YouTube, nung ako po, nag-upload muna ako ng at least 11 videos yung na-upload ko. And then, consistent everyday, nag-upload po ako hanggat maaari para may reason yung ating mga viewers o subscriber na i-subscribe tayo na meron silang natutunan sa channel natin. And then, secret number 3. So, yung secret number 3 guys is yung makipag-collaborate tayo sa mga small YouTuber. So, since hindi pa po tayo kilala, so kailangan natin makipagkaibigan sa ating mga kasamang small YouTuber. So, as in yung kaibigan, hindi lang po yung nakipagkilala lang tayo tapos na. Yan, yung mga sinasabi nilang organic friends. Ayan. Dahil po sa YouTube, ayan, nagkaroon tayo ng maraming mga kaibigan dyan. So, yan, collab tayo sa kanila. Secret number 4. So, yung number 4 po nating secret, ayan, nag-attend po ako ng mga live streaming. Mga katulad nating mga small YouTuber. So, nag-live streaming sila. So, give and take po yung ginawa natin. And then, mag-comment lang tayo regarding sa pinanood natin. Siyempre, panoorin muna natin ng buo ang kanilang palabasa. And then, pag napanood na natin yun, i-press mo yung kamay or i-like natin. I-like natin. And then, doon natin didikitan na yung red. Ayan, sabi nga nila, show love. So, yung tamang pagdidikit lang yung ating ibigay para ganun din po yung gawin sa atin. And then, guys, number 5 secrets. So, stay active lang and be consistent sa pag-upload ng mga video. So, ibigay natin yung best natin kung paano tayo makakatulong sa ating mga viewers. Lalo na po kung na-monetize ka na, lalo tayong maging stay active and committed. So, yun na po yung ating mga secrets kung paano natin nakuha yung 1,000 subscribers. And guys, for more YouTube tutorials, nandyan lang po ang ating mga links sa ilalim all about YouTube. Paano mag-grow yung mga channels natin. Ayan, nandyan lang po yung ating mga description sa ilalim. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, ayan, consider subscribing na rin po at i-hit na rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload na video. Paki-like and share na rin po. Ayan, maraming salamat. God bless us all. Thank you for watching.